Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay wants UN Rapporteur Agnes Callamard to apologize to the Philippine government. Myla Guevara will tell us why. Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay says UN Special Rapporteur Agnes Callamard did not follow required protocols of her job in investigating human rights violations and extrajudicial killings in the country. I hope Ms. Callamard is not saying this, because if she's really concerned about confidentiality, why did she already immediately announce her findings without even investigating first? So it is so hypocritical for her to say now that she'd like to come to the Philippines and investigate and preserve the confidentiality that she needs in arriving at the conclusions, when she in fact already made the conclusions and was not very confidential in announcing the conclusions based on the fact, based simply on media reports that were unverified. So I think the argument falls on that basis. For this reason, the Foreign Affairs official insists Callamard must publicly apologize, immediately withdraw her arbitrary findings, and admit her mistake to the public. She must apologize for the arbitrary findings that she has made. She must withdraw the findings immediately and admit in public before the international community, because it has unfairly damaged the country, that this conclusion that she arrived at was not verified at all. And then, once that is made, she makes an application to come to the country on the basis of the protocols available. Nevertheless, the Philippine government has not canceled the invitation of President Duterte to the UN official to conduct an investigation into the country. Yasay says it is now up to UN Special Rapporteur to whether to follow or not the conditions set by the President. One condition is for Callamard to have a public debate with President Duterte. Second is that the President must be able to ask her questions. And lastly, she must take an oath. Samantala, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay na nararapat lamang na humingi ng paumanhin si UN Special Rapporteur Agnes Callamard dahil sa nasirang imahe ng Pilipinas. Ito ay matapos niyang iulat ang umano'y pang-aabuso sa karapatang pantao sa ating bansa nang hindi nagsasagawa ng investigasyon o dumaraan sa protocol. Muli, nag-uulat si Rocky Ignacio. Nanindigan ng Pilipinas na walang state-sponsored killings kaugnay na mahigpit na kampanya kontra iligal na droga. Sinabi ito ni Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay kaugnay sa pahayag umano ni UN Special Rapporteur Agnes Callamard na posibleng hindi siya makapunta sa Pilipinas sakaling hindi makasunod sa kondisyon na nais umano ni Pangulong Rodrigo Duterte. Pero naniniwala ang kalihim na dapat humingi ng paumanhin ng Special Rapporteur dahil sa nasirang imahe ng Pilipinas. Nauna nang kinuwestiyon ng Pangulo ang report ni Callamard na pagkakaroon umano ng pag-abuso sa karapatang pantao sa Pilipinas na hindi man lamang dumaan sa protocol o pasagutin ng pamahalaan. She must apologize for the arbitrary findings that she has made. She must withdraw the findings immediately and admit in public before the international community. Gitpa ng kalihim, hindi umano dapat pinagbatayan ng UN report ang mga pinalalabas lamang sa media na nagresulta sa pagkasira sa imahe ng Pilipinas. Nananatili pa rin anya imbitasyon ng Pilipinas kay Callamard na bumisita. I hope Ms. Callamard is not saying this, because if she's really concerned about confidentiality, why did she already immediately announce her findings without even investigating first? So it is so hypocritical for her to say now that she'd like to come to the Philippines and investigate and preserve the confidentiality that she needs in arriving at the conclusions, when she in fact already made the conclusions and was not very confidential in announcing the conclusions based on the fact, based simply on media reports that were unverified. So I think the argument falls. No, the invitation given by the President is not for her to verify her findings or to reevaluate and reassess or review her findings. The invitation was given to the President so that if her coming over will support the conclusion and decision that she already arrived at, the President will be given the opportunity precisely to debate with it and to argue against it. This was the condition. Sa harap kasi ng report, inalis na ang Pilipinas sa mga binibigyan tulong sa mahihirap na bansa sa ilalim ng Millennium Challenge Corporation o MCC. Pero ayon kay Yasay, wala namang umanong malaking epekto ito sa lagay ng ekonomiya ng Pilipinas. We would hope that America would try to reconsider this. This has always been our appeal to America.
treat us with mutual respect and treat us as a sovereign equal. You cannot just simply say that, oh, we would like to give this to you, but you have to toe the line insofar as our policies is concerned. We understand America's concern about violation of human rights, as we are very deeply concerned about allegations of violation of human rights, and we are trying to address it in the best way we can. But America must make sure that in our ability to deal with our problems and addressing it as effectively as we could, they must recognize that we have to deal with these problems on the basis of the priorities and urgent needs that are on the ground for us to effectively address them. Now, according to our economic experts, the decision not to give us this assistance under the Millennium Challenge Corporation will not really have a great impact. Samantala, hindi pa rin daw binabawi ni Pangulong Duterte ang imbitasyon kay UN Special Rapporteur Agnes Callamard para imbestigahan ang umano'y extrajudicial killing sa bansa. Pero giit ni Callamard, salungat sa Code of Conduct ng United Nations ang mga kondisyong hinihingi ng Pangulo. Nakatutok si Jamsi San. Dapat humingi ng tawad si UN Special Rapporteur Agnes Callamard para sa mga pahayag nito kaugnay sa gyera kontra droga ng gobyerno ng Pilipinas. Dati nang sinabi ni Callamard na ang paglaban sa illegal na droga ay hindi dahilan para makalusot ang gobyerno sa pananagutan sa mga illegal na pagpatay. She must apologize for the arbitrary findings that she has made. She must withdraw that findings immediately and admit in public before the international community the damage that she has wrought on the basis of her responsibility is so great. It demands no less than an apology. Ayon sa PNP, mula noong Hulyo hanggang kahapon, 2,106 drug suspects na ang napapatay ng pulis sa anti-drug operations sa Administrasyong Duterte. Mahigit 1,000 naman ang pagpatay ang iniimbestigahan kung may kinalaman sa droga. Paglilinaw ni Yasay, hindi binawi ng Pilipinas ang imbitasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Callamard na pumunta sa Pilipinas para mag-imbestiga sa drug killings. Pero nanindigan si Yasay na dapat sumunod si Callamard sa mga kondisyon ng Pangulo. Una, dapat under oath o pinanumpaan na magiging resulta ng kanyang investigasyon. Ikalawa, dapat silang magsagawa ng pampublikong debate ni Pangulong Duterte ukol sa findings. If she cannot comply with it, then that's the end of it. But let it not be said that the Philippines has withdrawn the invitation for her. The invitation still stands. Sa isang pahayag, sinabi ni Callamard na sinulatan na niya ang gobyerno ng Pilipinas para ipaliwanag na salungat sa kanilang Code of Conduct ang mga kondisyon ng Pangulo. Mahalaga raw kasi ang independence at confidentiality sa kanilang misyon. Kaya hindi raw siya maaaring humingi o tumanggap ng anumang kautusan sa anumang gobyerno o tauhan ito. Sana raw ay rekonsidera ng gobyerno ng Pilipinas ang mga inilatag nitong mga kondisyon. Nais pa rin daw niyang matuloy ang pagbisita niya sa Pilipinas para imbestigahan ang umano'y extrajudicial killings sa gitna ng ginagawang gyera kontra droga ng gobyerno. Nasa Singapore pa ngayon si Pangulong Duterte para sa kanyang state visit. Kahapon, nakipagpulong ang Pangulo kina Singapore President Tony Tan Keng Yam at Prime Minister Lee Hsien Loong at nagdao sila ng state banquet. We work closely on political issues, pursuing principled positions on the role of law in the peaceful settlement of disputes. We reaffirm respect and independence and the non-interference in the internal affairs of states. Kilala ang Singapore para sa mahigpit nitong pagpapatupad ng batas. At ayon sa mga miyembro ng gabinete na kasama dito sa state visit, nagkasundo sina Pangulong Duterte at Prime Minister Lee Hsien Loong na dapat walang patid ang paglaban sa droga at krimen. Handa raw magtulungan ang dalawang bansa na kapwa miyembro ng ASEAN para lalong mapaganda ang seguridad dito sa rehiyon. Executive Secretary Salvador Medialdea said the palace has sent the invitation to UN Special Rapporteur Agnes Callamard and is awaiting her response. In its invitation, the palace also urged, and I think this is notable, the UN rapporteur to include in her investigation the killings of law enforcers by drug suspects so that she could obtain an accurate perspective of the drug problem in the country.
Nanindigan ng Malacanang na dapat isama din sa investigasyon ng United Nations ang mga pagpatay sa mga opisyal ng Philippine National Police ng mga sospek ng iligal na droga sa bansa. Ito ay base na rin sa sinasabi ng Pangulong Rodrigo Duterte na nasa 2 pulis ang naglalaglag sa PNP araw-araw dahil sa drug menace. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, ito ang binigyang diin sa imbitasyon na ipinadalan sa United Nations. Hindi naman idinitalye ni Abella kung kailan ay padalang imbitasyon na inaantabayanan na ang magiging tugon ng UN. Kinukumpirma naman ni Abella ang nakasaad sa imbitasyon ang kondisyon ng open forum ni Pangulong Duterte. Magugunit ang hinamon ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo noong Agosto ang UN na pumunta sa Pilipinas at magsagawa ng investigasyon sa insidente ng extrajudicial killings na inuugnay sa Pangulong Duterte. Sinagot naman ito ni UN Special Rapporteur Agnes Callamard sa isang tweet na bukas ito sa imbitasyon at nais na personal na makita ang nasabing sitwasyon sa Pilipinas. Nanindigan si Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay na dapat humingi ng tawag ang UN Special Rapporteur na si Agnes Callamard dahil sa payag niyang ang gobyerno raw ang nasa likod ng mga EJK sa Pilipinas. Sa isang press con Singapore, sinabi ni Yasay na dapat bawiin ni Callamard sa harap ng publiko at sa international community ang kanyang mga naging payag nito. Hindi naman daw kasi ito nakabase sa masusing investigasyon. Dagdag pa ni Yasay, apektado raw Pilipinas sa payag ni Callamard. Katunayan ay naging pasean daw ang mga akusasyon ng umano'y extrajudicial killings para hindi i-renew ang isang major aid package mula Amerika. Dati nang inimbitahan ni Pangulong Duterte si Callamard para imbestigahan ng mga umano'y EJK sa bansa. Pero ang kondisyon ay gusto ng Pangulo na makapagtanong siya sa mga taga-UN at sa mga posibleng testigo at gagawin ito under oath. Ayon naman kay Callamard, may inconsistencies ang mga kondisyong ito sa Special Rapporteur Code of Conduct at Terms of Reference for country visits. Sa sagot daw niya sa imbitasyon ng gobyerno ng Pilipinas, binigyan din niya ang mga prinsipyo ng independence at confidentiality na dapat maging gabay raw ng kanyang investigasyon. Ayon naman kay Senator Laila de Lima, dapat pag-aralan muli ng Administrasyong Duterte ang mga ipinapataw nilang kondisyon kay Callamard. Importante raw na hayaan ng UN Rapporteur na gawin ang kanyang trabaho.